wonderful Saturday evening to each and every one. Of course, you are still tuned in to Qabayan Radio 94.3, your home, your music. My name is Kenzo, and this is the third episode of Usapang Qabayan. Of course, every Saturday evening, tayo ay mag-uusap-usap ng mga bagay na magiging beneficial and helpful for all the Filipinos here in Qatar. Ayan ang ating aspiration sa programa na ito. And for tonight, we will be discussing more about the social security system. And joining us this evening ay isang representative ng ating SSS sa Philippines, who is a representative here in Qatar. Of course, kayo po ay maraming matututunan sa gabi na ito. And I know that most of you are listening to us via our radio, sa radio frequency natin. But also, we are available on our social media account, particularly sa Facebook. We are live on Facebook right now. And just in case you do have some questions, pwede kayong makipag-interact sa amin and sasagutin namin ang inyong mga tanong tungkol sa SSS, contributions, kung paano mag-avail ng benefits, among many other things. So stay tuned in for the next hour and a half, and we will be providing you some relevant information regarding SSS. And joining us for this discussion, of course, is our representative from SSS, is Miss Leslie De Leon. Maraming salamat po. Thank you for joining us tonight, and welcome to Usapang Qabayan. Hello, good evening, RJ Kenzo, and sa lahat po ng nakikinig po ng Qabayan Radio, magandang gabi po sa inyong lahat. Yeah, thank you very much for joining us here. So, I'm sure that many of us here in Qatar are very eager to know more information about SSS. Kasi lalo na, kasi sa Philippines, di ba, parang iba ang method or way of paying the contributions. Kasi mandatory ito for us. Yes. But in the Philippines, these are actually being taken care of by their employers. But here in Qatar, we have to have the initiative para ayusin ang ating SSS contributions. But first and foremost, can you give us a background about ano po ba talaga ang SSS? Ayan, magandang gabi po ulit. So, SSS, so ito po ay isang protection po para sa ating mga manggagawang Pilipino. So, ibinibigay po ito sa ating mga member in case po na halimbawa nagkaroon po tayo ng mga karamdaman, nagbuntis, nagkaroon ng disability, hanggang sa pagtanda, or kapag nawala na sa mundong ibabaw or kinuha na ni Lord or nawala ng trabaho, yan, nandito po ang SSS yan para magbigay po sa inyo ng benepisyo. So basically, this is our backup plan. Yes. Para tuloy-tuloy pa rin tayo na magkaroon ng income regardless of whatever happens sa atin. Correct po. Kahit mawala ng trabaho or ma-accident or kung ano man. Yes. So ayan, ano po ang mga benepisyo ng SSS bukod sa pagkakaroon pa ng ating tawag dito, katulad ng nabanggit natin kanina na baka mawala na trabaho or may mawala na miyembro ng pamilya natin. Okay, so usually kasi pag naririnig natin ang SSS, retirement agad yung naiisip natin no? So actually meron po tayong 7-in-1 benefits. Okay. So kung ang madami pala. ang instant coffee may 3-in-1, ang SSS po may 7-in-1. Okay, so unang-una, meron po tayong maternity. Okay. Sickness, disability benefit, death benefit, funeral, retirement, and yung pinaka-last po na nadagdag po sa benepisyo ng SSS, yung unemployment benefits. Okay. Ayan. So lahat po ng mga benefits na yan, pwede nating i-claim kahit nandito po tayo sa abroad. I see. So, sino po ba ang covered basically ng SSS? Okay, ang SSS po, para po yan sa lahat ng private sector workers, no? Kabilang po dyan yung mga workers sa Philippines, yung mga self-employed or yung mga mayroong negosyo sa Pilipinas. Kasama din po dito yung mga overseas workers. Ayan, yun nandito po sa Qatar na nagtatrabaho. Meron din tayong mga voluntary members, yung mga dati nang nag-work tapos gusto lang ipagpatuloy yung SSS. So, yun yung tinatawag na voluntary membership. At meron din tayong tinatawag na non-working spouse. Kung baga, yung hulog ng non-working spouse ay nagbabase doon sa contribution ng kanilang asawang nagtatrabaho. I see. Yes. And pero kailan po siya nagsa-start yung effectivity ng coverage ng ating SSS membership? Ayan. So, ang SSS po, nag-umpisa po yan kapag
nakapagbayad na tayo ng unang contribution. Hindi ko mo nakakuha tayo ng SSS number, ay member na tayo. So, syempre, dapat nakapaghulog muna. Okay. Yes, oo. Meron po bang minimum amount yun before we can consider a person as member na? Wala naman. Basta kung halimbawa tayo ay isang OFW, ang pinakamababa kasi na declaration natin for OFW na salary bracket is 8,000 pesos. So, 13% ng 8,000, 1,040, yun yung pinaka-minimum na pwede nating i-contribute bilang OFW. So, just to clarify lang po, so 13% of the declared income, yun po ang dapat na contributions natin sa SSS. Tama ka, RJ Kenzo. And tuwing kailan po natin binabayaran itong 13% na ito? Dito po sa abroad, kapag tayo ay isang OFW, isang taon po yung deadline natin, no? So, for example, this year, 2021, yung January to December, pwede siyang bayaran until December 31 this year. So, may mahaba silang panahon para makapagbayad. And then, yung last 3 months, or yung October, November, December, pwede pa siyang bayaran until January 31 of the following year. Okay. So, maganda to, RJ Kenzo, no? Kasi kapag isang taon yung deadline natin, pwede nilang ipunin muna ng minsanan sila magbabayad para makakasave sila ng service charge. Kasi every time na nagbabayad sila sa mga remittance center, may service fee. So, ina-advise namin na kung magbabayad sila at least every 3 months, 6 months, or once a year. Okay. Pero kapag ka nagbayad ka po, let's say, before the end of the year na, let's say, mga September na lang, wala po siyang, what you call this, interest dun sa mga previous months na hindi mo nabayaran. Okay, kapag contribution po, wala po tayong interest or penalty. Kapag hindi mo lang siya nabayaran, nag-gap lang siya. Okay. So, ngayon, yun nga kagandahan kapag OFW tayo, kahit na end of the year na, pwede pa nating balikan yung mula January ng kasalukuyang taon. I see. So, kung halimbawa po pala na hindi ka nakabayad ng ilang months, hindi ka naman mapipenalize na hindi ka nakapag-contribute. It just so happens na magkakaroon ng gap yung contributions. Yun. So, yung mga previous years, yun yung hindi na natin pwedeng bayaran. Pero, pagka hindi pa tapos yung taon, ayun, pwede nating habulin pa. So, ano po ang magiging effect nun kung sakaling hindi nakapagbayad? Okay, kapag yung in case na nakalimutan or tapos na yung deadline, saka naalala na magbayad ng SSS, pagka tapos na yung deadline at nagkaroon na ng gap yung natin record sa contribution, in case ang magiging effect naman niya is, for example, magpapile tayo ng mga short-term benefits like sickness, maternity. Pagka magpapile nun at ang mako-compute na contribution ay papasok doon sa hindi niya nabayaran, maaaring ma-reject yung mga benepisyo na maaari niyang maklaim in the future. Okay, so doon po tayo sa magkakaroon ng concerns doon sa mga immediate na mga needs nila. Yes. Okay. Pero kung halimbawa pong magbabayad naman talaga, like every month, eager magbayad, ang ating mga kabayan dito, how do they pay for their contributions? Madaling-madali lang yung pagbabayad ng contribution. Basta alam nila yung SSS number nila, pwede na silang dumiretso sa mga remittance centers, no? So, yan yung karaniwan tanong kapag may nagme-message sa amin or tumatawag, paano ko pong babayaran yung contribution ko? So, basta alam yung SSS number, punta lang sa remittance center, i-mention lang kung magkano yung napili nilang contribution at sabihin kung ilang buwan. So, ayun na, automatically magiging OFW na yung membership nila sa system kasi lahat ng nagbabayad dito sa abroad, ayun, automatic yung membership tagging as OFW. So, kung halimbawa po ako, kunyari, pupunta ako sa remittance center, ano po ang kailangan kong ibigay na information? Kasi kung kunyari, ang contribution ko ay, let's say, 4,000 pesos per month. Tapos ang babayaran ko, 6 months. Kailangan po ba ipanote yun doon sa tawag dito, sa remittance center, or basta mag-deposit or magpadala lang ako ng particular amount, tas bahala na si SSS na mag-distribute ng amount? So yan, magandang katanungan yan, no? Kasi kapag pumunta tayo sa remittance center, dapat alam na natin kung magkano talaga yung babayaran natin monthly at saka ilang buwan. Kasi kapag iniasa natin sa remittance center, usually patatawagin din sa amin, tanungin mo muna sa SSS kung magkano yung babayaran mo. So dapat, bago ka pumunta sa padalahan, alam mo na yung SSS number mo,
alam mo kung magkano yung contribution mo at ilang buwan yung babayaran mo. Okay. So yung remittance center talagang nag-accept lang sila ng payment. Wala silang alam dun sa kung magkano ba talaga yung gusto mong bayaran. So ikaw yung magde-decide. Tapos kapag binigay na po natin yung information na yon, inilalagay na lang po nila sa notes dun Yes, sa so bibigyan remittance. sila automatically na receipt. Ayan. Tapos yung receipt po ba na yun, kailangan nilang i-present to an SSS office or there's no need? Kung sila ay naka-register online at nakabayad sila, makikita agad nila doon yun sa sa my.sss account nila. So kapag Okay. nakabayad na, kahit na mawala na yung resibo, ayan, so mamamonitor nila. Yung Kapag payments. ang kagandahan, no, kapag naka-register sila online at hindi pumasok, pwede nila agad maasikaso na balikan yung padalahan kung ano bang naging problema. Okay. Balikan ko lang po ng kaunti yung ating dinidiscuss kanina about monthly contributions. Kasi minsan napapaisip, magkano ba talaga ang dapat kong i-contribute? Kasi sa Philippines, automatic, di ba, na 13% of the salary ay papasok sa SSS. Inaayos na ito yung kadalasan usually sa mga HR, ganyan. Di kaya mga amo-amo natin. But for us here in Qatar, since tayo ang nag-aayos ng ating SSS contributions, paano po ba ang declaration ng monthly income natin? Ayan. Ang ang advisable, ayan, na ihulog ng isang OFW kung hanggang kaya nila na yung mas mataas yung ibabayad nila. For example, maximum kasi natin ngayon is 25,000 na salary bracket. So 25,000 salary bracket, 13% nun yung monthly contribution is 3,250. So kung kaya nila yon, mas maganda. Pero kung halimbawa hindi kaya ng budget, pwede naman silang mamili. Ang minimum natin is 1,040 or sa 8,000 salary bracket na contribution. I see. So kahit po, halimbawa, kasi let's say, kumikita ang isang OFW po dito ng 50,000 pesos. Kung i-convert natin sa pesos, 50,000 pesos, pwede siyang mag-declare ng salary na mas mababa? Tama po ba yung intindi ko? Pwede naman, pero yun nga, kasi ang SSS, nagbibigay kami ng benepisyo base naman sa ibinibigay Right. nyo na contribution. So kung yun yung i-declare nyo, yun lang, kung mababa ang Okay. hinulog, mababa din yung magiging benefit. So yun nga, Yes. advisable, Yes. mas mataas na hulog para mas mataas yung magiging benefits natin Exactly. in the future. Exactly. Actually, right now, we are entertaining some questions now. So if you do have any questions, just send them to us. But for now, we will be going on a very short break. And of course, you're still tuned in to Usapang Qabayan. Here with us, Miss Leslie of SSS, and discussing what are the advantages and benefits of having a membership sa ating SSS. So if you have any questions, just let us know, and we'll be discussing that later on. But for now, we will be going on a very short break. Stay tuned with us.
course, to Qabayan Radio 94.3, and this is the third episode of Usapang Qabayan. Of course, sa gabi na ito, we are discussing SSS or Social Security System, and joining us once again is Miss Leslie De Leon of SSS Qatar. And kanina, before tayo mag-proceed sa ating break, we were talking about contributions, yung mga monthly contributions na atin. And one of the things that we discussed ay ang pagbabayad sa mga remittance centers. So meron po bang selected remittance centers kung saan tayo pwede magbayad dito sa Qatar? Ayan, marami tayong mga ka-partner na remittance center na nag-a-accept ng payment. Meron tayong Aldar Exchange, Al Fardan Exchange, Almana, Al-Sad Exchange, Al-Zaman Exchange, City Exchange, and Trust Exchange. Ang Aldar Exchange, meron din silang online mobile app. Pwede silang magbayad through online ng kanilang SSS contribution doon. And then, ng loan, ganun din yung FlexiPan payment. Actually, meron po tayong mga questions dito from different individuals, pero may kinalaman po siya sa pagbabayad po ng SSS contributions nila. So from New One Kier, sabi niya, paano po ba magbayad ng SSS dito? Last ko kasi nabayad ay last 2018 pa po. And also from Aga Anke, sabi niya, sa akin po nabayaran ko 2014 pa noong nasa Jordan pa po ako, tapos hindi ko na po na-continue sa atin hanggang ngayon. Paano po ba magbayad dito? Of course, apart from going to the remittance centers, kailangan alam na natin kung magkano yung babayaran natin, alam natin kung ano yung mga months na babayaran natin. So, paano po nila malalaman yung mga information na yan? Ayan, so gaya nga ng nabanggit ko kanina, yung mga, sabi niya kasi kanina, di ba, 2018, 2014, yung mga contribution na hindi na natin nabayaran ng mga nakaraang taon, hindi na natin nga pwedeng habulin. So, current year onwards na lang, no? So, kapag gusto nilang malaman kung yung updated na record nila sa SSS, kung bago sila pumunta sa pangapadalahan, ayan, pwede nila kaming tawagan or i-message kami sa Facebook page namin na SSS DOHA Facebook page, or mag-send ng email sa doha@sss.gov.ph kung gusto nila muna mag-check ng record bago sila dumiretso sa mga remittance centers. Okay. So, hindi po necessarily na kailangan ay pumunta sila sa SSS office dito sa Qatar para magpa-update ng account nila. Yes. Pwede nang gawin through the phone, i-message kami sa WhatsApp or emails. So, can we provide them a little later before we end the program? Can we give them these phone numbers and as well as email address? Alright. Also, meron tayong iba pang mga questions dito. So, paano naman po yung monitoring? Kasi nabanggit natin kanina na we can monitor our contributions online. So, paano po ba magkaroon ng online account for SSS? Ayan, so mahalaga na magkaroon sila ng my.sss account kasi halos lahat ng mga benefits natin through online application na. So, isa dun sa advantage na magre-register sila sa online, mamamonitor nga nila yung mga payments nila, kung meron pa silang loan pa na natira. So, paano? So, punta lang sila sa sa website ng SSS, www.sss.gov.ph, or mag-download ng SSS mobile app. Pwede silang mag-register through mobile app din. So, ang mahalaga kapag mag-register sila online, may mga option kasi doon kung paano magre-register. Isa doon is yung mobile number nila. Dapat may naka-register silang mobile number sa SSS kung yun yung gagamitin nilang option. Or pwede rin naman yung account number na naka-register sa SSS. So kung wala yon, meron pang ibang options. For example, yung last payment receipt or payment reference number nila. Kung hindi nila alam yon, pwede nila kaming tawagan. So itanong nila sa amin kung ano yung receipt number nila para makapag-proceed sila sa registration. Okay. So kahit sa bahay po pala pwedeng gawin itong yes, yung madali pagkuha lang ng... siya. Oo. Basta kung may mga concern sila, pwede nila kaming tawagan. Does that include po yung pag-update ng kanilang declared monthly income? Yung pagtawag? Kasi 'di ba sabi natin meron tayong salary bracket declaration. So dun po sa pag-declare na yon, at para malaman din natin kung magkano yung contributions, pwede po ba nilang gawin yung declaration online din sa account nila? Or kailangan nila pumunta sa office ng SSS? Actually, yung paghuhulog natin ng contribution,
ang pagde-declare natin doon na mismo sa remittance center. Kung alam nila kung magkano yung contribution nila, any amount naman pwede nilang piliin. So ang usually nagkakaroon lang ng concern yung mga 55 years old and above. Hindi kasi sila pwedeng basta magbabayad ng contribution kasi meron tayong kino-consider na age. So for example, di ba meron tayong table ng contribution. Kapag 55 and above ka na, pwede ka lang mag-contribute ng at least kung magkano yung hulog before, pwede ka lang mag-increase ng 1 step every year. So, kapag 54 years old and below ka, any amount pwede nilang i-select. So, kung may idea na sila kung magkano yung contribution, pwede na agad silang dumiretso sa mga remittance centers. Actually, I would like to ask a question regarding that kasi meron pong nagtanong sa atin si Miss Alice Acompanado. Sabi niya, pag po ba magsi-60 na this year, pwede pa po ba ako maghulog? Ayan, I don't know whether she is already a member or not, pero yun yung tanong niya eh. Pwede daw ba siya maghulog? Or siguro a better question is, can someone nearly at the age of 60 start contributing to their SSS membership? Okay, kasi yung coverage ng SSS, basta wala ka pang 60 years old at kukuha ka pa lang ng number, pwede pa ha, basta wala pang 60. Pero pag 60 ka na at noon ka pa lang kukuha ng number, hindi na i-allow ng system. Okay. Pero kung ang ibig niya sabihin, mayroon na siyang contribution before at itutuloy lang niya yung paghuhulog niya kahit na more than 60 years old na siya at hindi pa siya nakaka-complete ng minimum requirement natin na at least 120 months para makapension, pwede pa niyang ipagpatuloy kahit na siya ay 60 years old na. Okay. So, kahit na bago umabot sa senior status, pwede pa. Kahit na wala pa siyang SSS before, pwede pa din. Basta wala pa siyang 60 years old, pwede pa siyang mag-apply ng SSS. Pero mayroon po bang minimum contributions? Kasi halimbawa, by age 60, pwede ka nang mag-apply for pension, di ba? Oo. Yun nga lang, masyado ng late yun, no? Kaya ina-advise namin hanggang mas maaga, ayan, ugaliin na natin na mag-update ng contribution natin. Kasi mahirap yung kailan 60 ka na, saka ka maghahabol. Ayan, so, may effect po ba yun dun sa magiging benefits nila for pension later on? Oo naman. So, syempre, kung mas maaga kang nag-contribute, mas marami kang naihulog bago ka mag-60, syempre, mas malaki yung magiging computation ng benefits natin. Okay. And right now, I would just like to check, paano daw po yung malaman ang SSS records nila? Ayun. So, paanong malaman ang SSS records? So, kung hindi pa kayo nga naka-register online, pwede nyo kaming i-message sa WhatsApp namin, 5591-5961. So, meron din yan, pwede nyo kaming i-call. Ayan, madalas po akong sumasagot ng call. So, pwede rin kami i-email. Ayan, ganun po, madali Kahit lang naman. Kahit na WhatsApp po, pwede? Opo, meron tayong WhatsApp. So, madali rin kaming makontak. So kapag meron po tayong SSS, kasi nabanggit nyo po kanina na apart from ang misconception, karamihan, ay ang SSS ay para lang sa pensions. But you've mentioned earlier that we have many other types of benefits. Yes. Will it be possible po na maisa-isa natin itong benefits na ito? Pwede naman. So, saan tayo mag-start? Sa maternity. Yes po. Maternity. Okay, so ito yung pinakamabentang benefit sa dito sa SSS DOHA, no? So, halos araw-araw yata para around 15 to 20 yung nagpa-file. Madami po bang nagkakaanak din? Marami kasi may mga family sila, kasama nila yung family. So, dito na sila nakakabuo ng pamilya. So, minsan nga merong nag-file. Isang file lang, tatlong application ng maternity kasi hindi nila alam ng iba na hanggang wala pang 10 taon, pwede pang i-file yun, yung maternity benefit. As long as active sila na naghuhulog ng contribution. So kung halimbawa in the last 10 years, nagkaroon ka ng tatlong panganganak, pagbubuntis actually. Pwedeng kang mag-apply. Ayan. So, hindi lang cesarean, hindi lang normal. Meron din tayong binabayaran yung mga tinatawag na early termination of pregnancy. Like, pagka nagkaroon ng miscarriage, binabayaran din niya ng SSS. So, kasali yun sa count. Usually, magkano po ang nakukuha dito, if I may ask? Kung sa maximum contribution sila, no, yung 2,400 kasi yung prior years, di ba? So, kapag ka naka-maximum sila na contribution, ang maximum na maternity benefit is 70,000 pesos. Wow.
Yes, A really good amount 70,000. po, di ba? Yes, so Lalo malaking yung bagay nagkatatlong talaga anak na yun. binabanggit nyo kayo, may 200,000 agad. 70,000. Oh, actually meron nangyaring ganyan. Hindi lang tatlo, meron pang isang case na apat talaga. Meron siya kasing mga dalawang miscarriage, so dalawa yung nabuo. So, Usually po, ano yung kailangan nilang mai-provide na documentation? Birth certificate lang po ba nung anak nila? Or sabi niyo po kasi kayo na kahit buntis pa lang pwede nang mag-apply. hindi, kapag kabuntis sila, magno-notify sila muna sa SSS. So, ang submission ng document kapag sila ay Nakapanganak na kasi i-require natin yung report of birth galing sa embassy. So, Okay. magbe-base tayo doon ng pag-check kung eligible ba siya. Tapos, hinahanapan din namin ng proof na nanganak siya sa hospital, like discharge summary or medical certificate. And then, sa pag-apply ng mga benefits, mahalaga meron silang single savings account in peso. Kasi, ang Ano pong kailangan? single savings account in peso. Kasi hindi na tayo nagbibigay ng benefits through check. So, na tayo lahat? Through the bank. So, mahalaga na meron silang i-open na bank account. And yun yung palaging problema kapag nagka-file sila. Kasi walang bank account sa Kasi Philippines. wala silang bank account. Di nila alam meron pala dito. Marami tayong mga tawag ito, representative ng From various banks sa Philippines na nag-open ng accounts dito. So, maaari nila kaming tanongin doon. Parang hindi ko nababanggitin yes, for promotion. Yeah. So, pwede nila kaming tawagan kung sino yung pwede nilang kontakin doon. And then, ayun, dapat single savings account, di pwedeng joint. Ayan. Okay. Ayan, so, yun lang. And then, pwede na po sila Ayun, then mag-claim. pwede na nilang isubmit sa office. Pero pag isa-submit nila by appointment tayo kasi dahil nga pandemic ngayon, iniiwasan Right. mapuno ang office so kailangan nakaset tayo ng appointment. So, yung pagsaset po ng appointment is done online, tama po ba? Meron po tayong SSS DOHA Facebook page, nakakonect din yung natin, link for appointment. Click lang nila yung book now. I see. Yes. Napakadali lang Ganun po pala mag-set ng appointment. So yung sa susunod po natin, so we are done with the maternity benefit. The next one is a disability. Tama po ba? Sickness muna tayo bago Sickness. Okay. disability. Ayan. Sige po. So yung sickness benefit, marami din nagpapile niya, lalo na yung mga nagka-COVID. Ayan, marami tayong kababayan na hindi naiwasan si COVID. So, pwede nilang i-file yan. So, ang sickness benefit, kapag tayo ay nagkaroon ng karamdaman na hindi bababa sa 4 na araw, pwede nating i-claim yan. Basta active tayo na nagpuhulog. 4 na araw po na na-hospitalize? Na nagkasakit, pwedeng kahit hindi sa hospital, pwedeng home confinement, Okay. Pinabayaran po yan ng SSS. So usually naman din po ang kailangan i-present? Yung medical certificate Ayan, basically, medical certificate, kung na-confine, discharge summary, or hospital records. Ayan. So, kung may mga laboratory result, like sa COVID, kasi kailangan na proof na nag-positive talaga sila. So, kailangan yan. Is this regardless po kung halimbawang meron din silang insurance claims from insurance? Kasi halimbawa, kunyari meron ako medical insurance and I already filed for an insurance claim. Pwede pa rin po ba ako pumunta sa SSS at mag-file din ng Yes, as long as active tayo na naghuhulog, kahit ka pa mayroong insurance, kahit wala kang binayaran doon, basta active ka na naghuhulog, pwede ka mag-claim sa SSS. I see. Actually, Yes. good. And Yes. so now, yung binabanggit na natin, pagkatapos na nagkasakit, dapat yung Ayan. hindi naman sana mangyari sa ating mga kababayan, but disability po. Ayan. Yan, marami tayong mga kababayan din dito na talagang inaabutan na ng pagpapahil ng disability. Meron kasi silang mga karamdaman tulad ng mga cancer, ayan. Apo. So, dahil updated sila na naghuhulog, nakapag-file sila ng sickness benefit, then pagka na-consume na nila yung 120 days na allowed within the year at hindi pa rin sila magaling, ayan, pwede na siyang i-continue as disability na. So, separate yun ng application. So 120 days 120 po of days yung sa sickness benefit na allowed na i-claim nila sa okay. loob ng isang taon. So, pag na-consume na yon at talagang hindi pa sila okay, at maaari nang i-consider as disability, depende sa evaluation ng doktor natin sa Philippines. Ayun. So, pwede nila i-file dito sa atin, dito sa SSS DOHA office. Since balikan ko lang po ng kaunting doon sa sickness benefit, since nabanggit nyo po kasi na ang computation nyo is on the number of days, so 120 days ang maximum, so yung benefit po doon is per day din po ba siya kino-compute? Opo, ang pag-compute po sa sickness benefits,
meron tayong tinatawag kasing semester of contingency. So, for example, nagkasakit siya ng January to June ng 2021, dapat meron siyang hulog ng 2020, at least 3 months. So, kung meron siyang at least 6 months, mas malaki yung makakompute natin. So, ina-average natin yung monthly salary credit ng 6 months, and then medyo may may computation lang ba? Kung di ko alam kung medyo complicated nila. yung computation Medyo na to, I think. complicated. Yes. Pero, for example, nag-average ng 20,000 pesos yung 6 months mo, divided by 180 times 90%, times number of days na nagkasakit sila. So, yun yung magiging computation sa sickness benefit. Okay, so kumbaga may number of days, yung may bearing yung number of days talaga. Oo. Unlike dun sa maternity benefit, nakapix na kasi siya ng 105 days kung normal or cesarean. Sa sickness, minsan syempre mas mababa kasi usually yung mga sickness, di ba, mababa lang yung araw ng pagkakasakit. So, mas mababa siya. Number of days yung pinagbabasihan natin. Okay. And yun dun naman sa disability, gaano po katagal ang pwedeng magkaroon ng disability benefit? Okay, yung disability benefit, depende sa karamdaman. Tapos, subject for evaluation kasi yan ang doktor natin. So, yung doktor natin sa Philippines, sa SSS, ang magsasabi na ganitong katagal ka magpe-pension. Sa disability kasi may pension yan eh. Meron tayong tinatawag na partial saka total disability. So, partial disability means natatapos, kapag tapos na, ayan, na pwede siyang mag-file uli in case na yung karamdaman niya ay hindi pa maayos. So, sa partial disability, kasi sample ng mga nag-file sa amin, yung nagkaroon ng cancer, usually mga 15 to 23 months yung binibigay na number of months na pwede silang makareceive ng pension. Then after that, tapos na yun. Kapag bayad na yung certain sickness na yon, dapat hindi ibang na pwede hindi na pwede for that i-claim particular for the sickness. same illness. Meron po bang number of years yun? Kasi halimbawa, baka after 2 years pwede ulit mag-claim? Or... Depende kung nagkaroon ng progression. Basta tapos na yung bayaran, yung the same illness, hindi na pwedeng bayaran ulit sa susunod. Alright. And then, we still have actually 3 more or 2 more, or actually 3 more. So, yung isa naman po, it's regarding unemployment. Okay. So, paano po ba? And I think it's very relevant, especially during the time of pandemic. Many of our fellow kababayans dito sa Qatar ay naapektuhan din ng pandemya. So, paano po sila maaari na makapag-claim sa SSS? Okay, so yung unemployment benefit po, bago lang po yan na benepisyo ng SSS, no? So, ibinibigay lang po yan dun sa mga involuntary separation, yung hindi ka nag-resign. Yung, for example, tinanggal, nagbawas ng mga tauhan, yung isang kumpanya. So, dapat meron termination letter sila na ma-receive from the company. And then, yung termination letter na isasubmit nila sa Polo para ma-issuehan sila ng unemployment certificate. Okay. And then, kapag nakakuha na sila ng unemployment certificate, pwede nilang i-file yun online. Okay. Ayun. So, pero syempre, kailangan updated sila na nagko-contribute. Yes. Kasi kapag ka yun nga, meron tayong tinatawag na short-term benefits. So, sa mga short-term benefits like sickness, maternity, unemployment, and funeral, dapat active na naguhulog. So, pag hindi sila active doon, hindi po siya yung pwedeng babayaran mo yung mga nakaraang buwan para makapag-apply ka? kasi ang kino-compute natin, di ba, yung prior year. So, kasi di ba may deadline tayo ng pagbabayad. Pag tapos na, hindi na natin pwedeng habulin. So, parang magbabayad tayo ngayon for the future benefits na yun. So, kailangan talaga updated lagi ang ating so payments. dapat talaga hindi nakakalimot. Alright. Well, we do have other benefits na i-discuss pa, but for now, we will just be going on a short break. It is now 7:43 in the evening, and of course, you are still tuned in to Qabayan Radio 94.3 for the third episode of Usapang Qabayan, and tonight we are discussing SSS. Ano po ba ang SSS? Ano ang benefits natin? Of course, we have Miss Leslie of SSS DOHA office to discuss that, and later on, we'll be answering some of your questions as well. So stay tuned in to Qabayan Radio 94.3.
sahod, araw-araw ipon. Proteksyon sa aksidente. Nagkasakit ako dati. Buti may SSS ako. Laking tulong sa pagpapagaling. Buwan-buwan may kontribusyon, buwan-buwan may ipon. Nung nanganak ako, laking tulong ng maternity benefit ko. Dagdag ipon ko dahil sa mga benepisyo, mas may pakinabang. May pension kami, kaya enjoy pa rin. Mabuti na lang, may SSS. Mas malaki ang balik ng kontribusyon namin. Mga empleyado, protektado. Buti na lang, may SSS! It is now 12 minutes before the hour of 8. You are tuned in to Qabayan Radio 94.3 for Usapang Qabayan. At ito nga po ang ating third episode sa programa na ito, and we are discussing SSS contributions. And tonight here with us sa Usapang Qabayan is Miss Leslie of SSS DOHA office. And before we went on a break, we were discussing about the benefits na pwede nating makuha. And isa na, or ito yung mga maternity benefit, sickness benefit, unemployment, and disability. Right now, we also have other benefits pa na i-discuss, and isa nga sa ito ay ang kumbaga yung death benefit po natin, or yung pension po muna pala. Pension muna tayo. For the pension benefit po, paano po ba ito? Okay, retirement benefit, no? So, meron tayong tinatawag na optional retirement. Kapag Okay 60 years old na tayo, pwede na tayo mag-file ng retirement. Pero kung gusto mo pa rin ituloy yung paghuhulog mo, mandatory is 65 years old. Okay po. So, para maka-pension tayo, minimum requirement is at least nakahulog ng 10 taon, or kahit hindi tuloy-tuloy yung hulog, basta naka 120 months na contribution at na-meet mo na yung age na yon na 60 or 65, pwede tayo mag-file ng retirement. Okay po. So kung halimbawa pong, kasi kanina may nagtatanong sa atin, di ba, malapit na mag-60. Kailangan niya makompleto yung 120 months, Yes. which is equivalent to 10 years. So, paano po mangyayari po pala yun? Kasi, di ba, by 65, kailangan niya na apply, mandatory, mag-apply na siya ng retirement. So, hindi na po siya eligible for retirement benefit? May option pa rin siya, no? Kung gusto niya pa rin talagang bunuin or kompletohin yung 120 months kahit na more than 65 na, pwede naman. Kasi kung gusto niya talagang magkaroon ng pension. Pero kung ayaw na niyang ipagpatuloy dahil 65 na siya, yung naihulog niya from between 60 to 65, pwede pa rin naman mag-file ng retirement, pero lump sum na yung ibibigay, or Okay. ibibigay yung mga nahihulog niya with certain interest. Okay. So, kumbaga, maiiba lang po ang computation at method of payment sa kanya. Pero kumbaga, meron pa rin naman talaga Meron siyang makukuha for retirement. pero hindi siya pension dahil hindi niya nakompleto yung at least 10 years. Okay. Thank you for clarifying that. And yung isa naman po natin, which is actually mahirap kaharapin, yung sa ating Yes. pong death benefit. Opo, ayan. So, kapag ang member, kahit isa lang yung contribution niya, ayan, qualified tayo sa ganong klase ng benepisyo. Yung ayaw nating madinig, pero kailangan nating Yes. harapin. Yes po. At lahat naman kasi talaga tayo doon papunta. Diba? So, kailangan alam natin. So, syempre, habang nagtatrabaho tayo, para sa pamilya natin, meron tayong maiiwan. Dapat talaga pinagpapatuloy yung paghuhulog para may maiwan man tayong pension sa pamilya natin in case na wala na tayo, no? So, kahit nawala ka na, naaalala ka pa ng pamilya mo kasi may naiwan kang pension sa kanila. Buwan-buwan. Pero, kapag halimbawa, ang naiwang spouse ay nakakita ng iba, maaari yung maputol yung pension. So, ang SSS kasi seloso, no? Ayaw niya na may, ayaw niya na may kahati. So, kapag nakahanap ka na ng iba, iiwanan Ng ka na rin. So, partner. oo.
Okay. Ayun, so pag nag-asawa na ng iba, mapuputol na yung pension natin. So alam yan ng mga death pension sa atin. So hindi sila Okay. nag-aasawa kasi ayaw nila maputol yung pension na natanggap dun sa namayapang asawa. Ano po yung pagkakaroon ng partner na nabanggit natin? Does that necessarily mean na kailangan kinasal sila? Or Basta na patunayan na nagsasama sila sa isang bubong o yung tinatawag na cohabitation, Okay. ground yun for suspension. Lalo na yung mga nagkaanak, no? So, ayun. And Suspension. sa Pinoy lang po ba yan? Kasi baka mamaya nagpakasalan sa ibang bansa. Kahit sa ibang lahi. lahi pwede. Basta nag-asawa. Basta nag-asawa, kahit sino pa yan, kahit Oo, saan pa yan. Yes. Kasi Okay. meron ng magiging tawag dito, magiging dependent for support na siya doon sa bago niyang asawa. So hindi na siya dependent sa SSS doon sa namatay na asawa dati. So may bago nang magsusupport sa kanya. So mapuputol na 'yan. Paano po yung mga anak kapag ganun? Kapag ang mga anak ay minor pa, tuloy-tuloy pa rin yun. Pero tuloy-tuloy pa din. mapuputol na yung pension kapag yung anak ay nag-reach na ng 21 years old or nag-asawa na or nagtrabaho na. I see. And ngayon naman, yun dun tayo sa, kasi napag-usapan natin yung death kanina, no? Meron din yung libing kapag tayo po ay namaalam. So at Ayan. meron din po tayong benefit para sa funeral po. Di po ba? Ayan, so kahit nga isa lang yung hulog natin sa SSS, makakaklaim tayo ng funeral benefit, no? Pero wag niyo naman hulugan ng isa lang para makaklaim ng funeral, no? Ituloy niyo para sa retirement. Yes, yes. Okay, so, ayan, so, may pampalibing tayo. Ayan, nagre-range siya ng 20 to 40,000. Depende sa number of months, saka amount na naibayad na. So, minimum Which is actually good kasi at least pwedeng- 20,000, di ba? Sa isang hulog mo, may 20,000 ka na, parang ganun. Nagpamili na ng may higaan. Oo, meron ka ng lalagyan. Pagdating doon. So yung Anyway, pag-apply po nitong sa death ending dun sa funeral, pwede pong sabay na ano? Or magkaiba pa rin sila ng application? yung sa funeral benefit kasi, kung sino yung nagbayad ng palibing, siya yung magkiklaim. Kasi minsan hindi yung asawa yung nagbabayad, ibang tao. So, pwedeng hiwalay. Pero kung same lang yung asawa, saka siya rin yung nagbayad ng palibing, ayun. So, pwedeng sabay na niya i-file. I see. Yung Okay. funeral and death pension or death Okay. claim. Yeah. Thank you for clarifying that. So those are ito po yung tinatawag natin na 7-in-1 na Oo, benefit. so yun yung 7-in-1 benefits natin. Is there anything that you would like to add po dun sa mga benefits na ito? Ayan, dun sa may bago natin kasing contribution this year, may nadagdag. Marami ako nakitang question kanina na ito yung katanungan nila. Yes Ano po. daw po yung Provident Fund? Okay? So this year kasi, kung mapapansin nila yung bagong table ng contribution, nadagdagan na siya ng at least 25,000 na yung salary bracket na maximum natin. Before kasi is 20,000. So kapag lumagpas sila ng 20,000, 20,500 na salary bracket up to 25,000 na salary bracket, may kasama na siyang tinatawag na Provident Fund or Workers Investment and Savings Program. So, merong maximum tayo na 650 pesos na Provident Fund kung saan ibibigay yon in the form of pension kapag 60 years old na Okay. sila. Hindi yun pwedeng i-withdraw kamukha ng isang program namin na Flexi Fund. Itong Provident Fund na ito, ibibigay siya at the age of 60 or kung ano man yung mangyari sa kanya. For example, nag-file ng disability, retirement, or sa debt, pwedeng isama doon yung naipon nila dito sa tinatawag na Provident Fund. So, ayun ay ini-invest. So, kumikita yung pera nila. Kasi nung dati kasi, nung wala pang Provident Fund, medyo mababa kasi yung basis ng computation natin ng retirement. At least, itong nadagdag na ito, ayan, merong another source tayo. So ito po ay optional? Sa Philippines kasi talagang mandatory to Okay po. dahil kakaltas sa employee. Pag dito tayo sa abroad, kung ano kasi yung dineclare mo, kunwari dineclare mo 25,000 pataas yung salary bracket mo, so sa 25,000 may included na siya na 650. Okay. So kumbaga yung dun sa... Depende sa declaration nila. Okay. Thank you for clarifying that. And is there anything else po, added benefits that we can have apart from this particular fund? Okay, aside from these benefits, meron tayong mga privilege like filing ng salary loan, ng calamity loan,
Actually, meron din tayong housing loan. Pero kapag may nagtatanong sa amin Oh, ng okay. housing loan, sabi ko, Pag-ibig. mag-ibig ka na lang kasi mas mababa talaga yung interest ng housing loan nila. Kasi yun talaga yung, yung main product nila. SSS is more on social protection. Kaya yung loan natin is privilege lang. Kumbaga, Yes extra po. lang. So privilege po ito. Privilege lang. So kung halimbawa pong sa salary loan, paano po ang system nitong benefit na ito? Ayan, so kung active tayo na naguhulog, at least naka 3 years tayo na contribution. Kung saan doon sa 3 years na yun, dapat merong at least 6 months na latest contribution. So pwede tayong mag-loan ng maximum of 20,000 kapag naka at least 3 years na contribution. Pero nadodoble siya kapag tayo ay 6 years ng pataas na naguhulog ng contribution. So hindi po ito na kabase sa computation ng dineclare natin na salary natin? Nakabase dun sa natin, sa contribution. So, di ba every time na nagul tayo ng contribution, may katumbas yung Yes po. salary bracket. Salary bracket. So, for Yeah. example, ang hinuhulugan nila is 2,600 pesos per month. Ang salary bracket niya is 20,000. So, yun yung magiging loanable amount niya kung yun yung average ng last 1 year contribution niya. Okay, and ang repayment po nito, kailan magsisimula? So kapag nag-loan tayo, 2 years to pay yan, no? So 2 months after na ma-approve yung loan nila, yun, mag-start na yung monthly amortization, payable siya within 2 years. Okay. Yung sinasabi po nating na-approve, ibig sabihin na i-transfer na po sa bank account nila yung Yes. pera. Oo, So after 2 months, tsaka magsisimula yung na... amortization nila. So kapag nagbabayad po tayo nitong para sa loan natin at the same time nagko-contribute po tayo, pwede po bang lump sum na yon and papalagay na lang natin dun sa notes sa ano? Ayan. So maganda yung katanungan niya, no? Kasi yan yung usual na tinatanong. Ma'am, pwede bang sabay? Ay, hindi po. Kasi mag-separate po siya na transaction. Magkaiba kasi yung pinupuntahan ng contribution at saka ng loan. So, separate transaction siya. Okay, so kapag pumunta sila sa remittance center, kailangan nilang specify ito ay para sa contribution at isa ito ay para sa loan. Correct po. Medyo magpadadalawang remittance fee nga lang sila. Ano? Yun lang. Pero meron po bang option to pay online? Sa contribution, usually, meron po tayong tinatawag na Paymaya. Pero Yes. sa ngayon kasi temporarily suspended yung payment online natin. Kaya yung mga maraming tumatawag sa amin, di raw sila maka-generate ng payment reference online. For the meantime, ayan po, temporarily suspended. Pero dito po sa Qatar kasi, meron si Aldar Exchange na mobile app. So, pwedeng magbayad doon ng contribution, ng loan, saka ng Flexi Fund. I see. Okay. And apart from pagkakaroon ng privilege na salary loan, meron pa tayong isang privilege na meron din. This one is the calamity loan. Okay. So, yung calamity loan naman, depende yun, no, sa declaration. So, lately kasi, di ba, nung nakaraang taon, inabot tayo ng mga bagyo, pero parang Luzon lang yung sakop niya. So, meron tayong calamity loan, I think hanggang February 21. Pwede tayo mag-avail ng calamity loan kung nasasakop sila doon sa lugar kung saan mga na daanan ng bagyo. Okay. And also, actually question din to ng ating isa sa mga listeners from Miss Sha Gonzalez. Sabi niya, paano daw kung magdagdag ng beneficiary? Online na rin po ba ang pag-update nitong information na ito? Okay, sa ngayon po yung pagdagdag ng beneficiary, kailangan nilang pumunta sa opisina kasi meron silang form na isa-sign and then i-attach nila doon yung birth certificate na anak nila kung anak yung idadagdag or marriage contract. So, punta lang sila sa office kasi ngayon ipapadala pa natin yan sa Philippines kasi mina-microfilm yung mga documents na yan. So, sa ngayon wala pang online for submission for beneficiary. Okay. And also, this one is another question. Meron po kasi tayong tinatawag na UMID card. Okay. So, paano po tayo makakapag-apply nitong UMID card? Okay, so before pandemic, okay pa yung ID capturing natin, no? Pero dahil nagkaroon ng pandemic, for the meantime, sinuspend siya. Pero kapag okay na ulit, madali lang mag-file ng Unified ID. So, pag first time na mag-a-apply, libre lang siya, ano? Pero kapag gusto mong palitan, dahil kunyari nag-change na ng status or
may naiba dun sa pirma, or nag-iba ng address, may bayad na pag second time. Okay. So may ID replacement fee na 200 pesos. Pero yung 200 pesos na yun, hindi na-accept sa mga lahat ng padalahan. Dito sa Qatar, isa lang yung nag-accept nun, si Al-Sad Exchange lang. Okay. And then for example, nawala yung ID nila, papalitan, kailangan pa nila magpagawa ng affidavit of law sa Philippine Embassy. Okay. So, just for the benefit of some of our listeners who might not understand, ano po ba itong unified card? Ano nga po ba ang unified card? Ayan, Unified ID is Unified Multipurpose ID. Yun yung ano niya. So, sa Philippines kasi yung Unified ID pwede siyang gamitin for disbursement ng benefit. Like, pwede siyang i-convert as ATM. Pero dito kasi sa Qatar, ayan, lang, yung ordinaryong ID lang siya. Pero pwede nating i-reactivate yan pag uwi natin ng Pilipinas. So, maganda siyang ID dahil nagagamit natin siya sa mga transactions sa government. Right. Ayan, so pwede, iyan din yung tinatawag na pagka kasi nag-apply tayo ng Unified ID, may lalabas na common reference number. Instead na SSS number na yung nakalagay before, ngayon may iba na. Kaya magugulat yung iba, ma'am, bakit na iba yung number dun sa ID? Kasi CRN na siya, common reference number, na ginagamit din sa nakakonect din siya sa Pag-ibig, sa PhilHealth, or just sa GSIS. Okay. Thank you very much for that information. Marami pa po tayong pag-uusapan maya-maya at lalong-lalo na ang mga questions galing sa ating mga listeners. So, they are coming in, a lot of them. We will be answering all of your questions a little later. Pero for now, we will just be going on a very short break. Of course, you are still tuned in to Usapang Qabayan, only here at Qabayan Radio 94.3.
It is now 8:06 in the evening. Of course, you are still tuned in to Qabayan Radio 94.3 for the third episode of Usapang Qabayan. And ngayong gabi ay pinag-uusapan nga natin ang SSS, and we are being joined in by our representative from SSS here in Doha, Miss Leslie De Leon. And before we went on break, we were discussing about the benefits and the privileges na pwede nating makuha sa pagkakaroon ng SSS membership. This question naman ay itatanong ko kay ma'am, paano po or how do we comply with the annual confirmation of pensioners? Ayan, so lahat po ng mga pensioner kailangan nagre-report yearly para patuloy na matanggap nila yung kanilang pension. Kasi kapag hindi sila nag-report, maaaring masuspend. Pero dahil ngayon ay may pandemic, sa mga iba na hindi pa makapunta sa opisina, and extended pa or suspended pa yung pagre-report sa amin hanggang may nakadeclare na community quarantine sa atin sa Pilipinas. So, kung hindi pa sila makapunta sa office, pwede mo nang ipagpaliban, hindi mapuputol yung pension niya dahil kino-consider na may pandemic ngayon. Paano po kung yung nagpe-pension ay nandito din sa Qatar? Ayun, so kapag nandito sa Qatar, pwede nilang mag-decide kung gusto talaga nilang pumunta sa office namin. Set lang sila ng appointment. Or kung gusto na naman nila na through email yung pag-comply doon sa may annual confirmation, pwede sila mag-email sa ofw.relations@sss.gov.ph. So that's ofw.relations@sss.gov.ph. Okay. Is there any other contact number that they can reach you para pagka meron po silang mga tanong? Okay, so ang mobile number po namin ay 5591-5961. And pwede rin sila mag-send ng email sa doha@sss.gov.ph. So yung mobile number namin, meron pong WhatsApp yan. So kapag hindi agad sila na-replyan, wait lang kasi tinatry namin ang best namin. Yes po, kasi minsan buhos din. So tinatry namin kahit na ang daming tao sa harapan namin. Tinatry namin kahit minsan gabi na sumasagot tayo sa because WhatsApp. there are more than 200,000 Filipinos and dalawa lang here. po kami sa office. Okay, so medyo maghintay-hintay po tayo ng konti minsan, or they can also try to visit the SSS office as long as they have an appointment. Yes, tama po ba? Oo. And ang office po natin ay nasa Kasama West tayo Bay. sa Polo. Ayan, magkakasama kami doon ni Pag-ibig, ni Polo, ayan, sa West Bay, sa Al Jazeera Tower, first floor. Alright. So we have 20 minutes left for the program, and marami tayong oras ngayon na pwedeng mag-entertain ng mga questions. So I'll be asking you some questions from our listeners. So para po kay Mr. Bogs Columbre, sabi niya, I have a question about the loan. Kung magkaroon ng amnesty or kung kailan daw magkakaroon ng amnesty ulit. Ayan, sa ngayon, wala pa tayong programa, pero baka daw po magkaroon. Based dun sa last meeting namin, parang pinag-uusapan. Pero hintayin po natin. Kapag po nagkaroon ng ganyan pong programa, dahil meron tayong Facebook page, i-follow nyo po yan, SSS DOHA Facebook page. I-post po namin doon kapag po meron na pong bagong programa Advisory. tulad ng amnesty program. Okay po. And from Mr. Arnel Analias Velasco, sabi niya, paano po if hindi na makita ng member ang resibo, paano makahabol ang missing contribution or may erroneous entry ng amount? Di po ba mas kompleto ang record ng SSS? Kapag meron tayong nawawalang contribution, so kailangan para ma-request natin, dapat meron tayong proof. So paano natin magagawaan ng request kung wala tayong pruweba na nagbayad tayo? Right. So kung halimbawa dito tayo nagbayad sa abroad, alam nyo kung saan kayo nagbabayad, pwede naman kayo magpa-generate ulit ng resibo. So dun sa remittance center kung saan sila nagbayad. Yes po. Lalo na kung halimbawa sinasabi niya may claim na may erroneous entry or may mali doon sa entry ng amount. Mahirap talagang pumunta ka lang doon. So may mali po yung nakalagay doon pero wala kang proof. Alright. So another one is, good evening po. Ask ko lang po ang maximum naka-maximum po ako last year ng contribution, 2,400. Then nagtaas po ngayon yung bracket. Need po ba maximum din na 2,600 or pwede na in between 2,400 to 2,600 ang hulog? Thank you po.
Ayun, so lagi ko nga sinasabi, advisable na mas mataas yung hinuhulog natin. Pero kung hindi kaya, syempre kung ano na lang yung kaya ninyo. no? So yun nga, magbe-base naman tayo sa pag-compute ng benefits natin dun sa hinuhulog natin na contribution. And depende din sa capacity minsan. Yes, ano? oo. This one is coming from Miss Feliz Domingo Cardena. Sabi niya, can we still pay for December 2020 contributions? If yes, at which remittance centers specifically? Okay, so sa lahat po ng mga hindi pa nakabayad ng last quarter, actually pwedeng bayaran yung October, November, December. Ang deadline niya talaga is until January 31. Pero namumove siya ng araw kapag nag-fall siya ng holiday or weekend. So parang ngayon nag-fall siya ng Sunday yung January 31. Yes. So February 1 pwede pa. Pero, yun talaga yung deadline na. Pero yung mga remittance center kasi dito, nagsiset sila ng sarili nilang cut-off. So, tulad po sa Aldar Exchange, yung October, November, December, nag-end na yung deadline nila ng January 22. Okay. Doon sa iba, sa Almana, Alzaman, saka City Exchange, ang sabi ng tie-up nila na Asia United Bank, hanggang 28 daw mag-a-accept Okay. sila. And then dun sa may Alfardan, saka sa Trust Exchange sa B-Ring, ayan, pwede sila hanggang katapusan, depende sa fund availability. Kasi minsan naubusan ng fund. So mas better talaga, wag talagang masyadong malapit sa deadline. Kasi minsan yun talaga yung nagiging problema. Maraming... Alright. So it's actually beneficial, especially for those who would want to update their account at gusto nilang bayaran yung October, November, and December na contributions last year, pwede pa nilang gawin Pwede on pa. some remittance centers Yes. before the end of this month. Pero advisable na gawin na nila Agahan. bukas. Correct. So ayan, another question from Jobek Raz. Sabi niya, paano po malalaman magkano ang balance loan at paano at magkano babayaran monthly? Okay, yung balance po syempre kailangan natin naka-online tayo, di ba? Pwede niyo po kaming tawagan bukas or mag-send na kayo ng message sa WhatsApp namin, then try po namin kayo i-reply tomorrow. Okay. Para ma-check natin. Okay. And also, this one, I can't read the name kasi naka Korean character siya. Pero this question is, sabi niya, sa akin, may calamity loan ako last 2010 na di ko nabayaran hanggang ngayon. Ano na kaya ang status nun? Okay, kasi kapag may loan tayo, syempre, nabasa nyo naman yung disclosure notice niya, no? May nakalagay dyan na interest, may penalty, kapag hindi kayo nakabayad on time. So, malamang may malaki ng penalty yan. Right. Kaya yung iba nag-aabang ng amnesty. Kasi nga, lumalaki yung penalty. So, yun po, kung gusto nyo bayaran ngayon na wala pang programa, regular payment. So, kung may penalty, babayaran natin yung penalty. So, that's for the last 10 years na penalty. Meron po ba yung maximum number of years na babayaran yung penalty? Or Wala. Kung may amnesty, pwede na i-set yun yung term kung gano'ng katagal nilang gustong bayaran. Pero sa ngayon, dahil walang ang ganong program, ASAP dapat. Kapag di nila ito nabayaran, in the future, magpapile na ng mga long-term benefits like disability, retirement, or death, ibabawas doon yung loan na hindi nabayaran. Okay. Okay. This one is coming from Mr. Ray Siron Borja. Sabi niya, paano po yung jobless benefit? I think we discussed this, but for the sake of this question, I think they want to have more clarity kung paano mag-apply at paano makakakuha ng benepisyo na ito. Ayun, so kung active nga kayo na naguhulog bago na wala ng trabaho, ayan, so yung mga involuntary separation lang, yung ina-allowed na mag-file dito, it means na, halimbawa, natanggal sa trabaho, hindi pa naman tapos yung kontrata, pero tinanggal ka na, yun, dapat may termination letter kayo para ma-issuehan kayo ng polo na Certificate of Unemployment. Then, iyon yung gagamitin mo sa pag-apply online para sa unemployment benefits. So they have to go to Polo office, Yes. present a termination letter, Yes. and then bibigyan sila ng letter din ng Polo na iaabot po nila sa I-scan nila SSS. yon and then online application. Online application din siya. Okay, they don't even have to go to SSS. Yes, para dun sa application. Okay. Pero ito po, klaruhin lang po natin, the unemployment means tinanggal sa trabaho or Oo, hindi na-retrench pwedeng ka. resignation. Hindi pwedeng resignation. Dapat involuntary. And hindi rin siya end of contract. Yes. Okay. Just to clarify po, kasi baka mamaya sabihin, unemployed ako, yung pala natapos lang yung contract. Oo, So, hindi po pwede yun. yan. So, dapat involuntary. Or yung ayaw mo pang maalis sa company pero tinanggal ka na.
Alright, this one is from Mr. Renaldo Consuelo Barade. Sabi niya, magandang gabi po. Tanong ko kung pwede ko po babayaran lahat ang natitirang hulog ko para makompleto ko na ang 120 months at tuloy-tuloy ang hulog hanggang sa retirement ko. Ayan, marami tayong mga kababayan no, na nag-a-advance talaga ng, ng contribution nila. Merong advantage, meron ding disadvantage minsan. Kasi tulad ngayon, di ba, meron kasi tayong increase ng contribution every 2 years. So, kung naka-advance sila ng contribution, so mag-a-adjust sila every time na nagkakaroon ng pagbabago ng contribution. Okay. Pero pwede rin namang advance, at least konti na lang yung idadagdag nila. Kung may pera na sila ngayon, at least hindi na nila magagastos kung saan itong bagay. At least nandoon na. O pwede naman. Okay. This one is from Mr. Dennis Voyet Alita Core. Sabi niya, paki-explain po yung MPF at ano po ang benefits nito sa members. Ayan. Yan, yung MPF actually binago na yung term na ginagamit. Yes. Ginawa na siyang Workers Investment and Savings Program. So yun nga, kapag 20,500 pataas hanggang 25,000 yung de-declare natin na monthly salary credit, meron yung katumbas na na provident fund na madadagdag. So kung sa 25,650 doon yung provident fund na ibibigay nga at the age of retirement, ini-invest siya. So merong kinikita yung provident fund mo na yon. So mas maaga kang nag-umpisa na maghulog ng may provident fund. Pag dumating ka ng 60, so hindi lang galing sa regular pension yung mape-pension mo, meron din galing sa provident fund. Okay. Thank you for that information. This one is from Mr. Rodel Caubang. Good evening po. Saan po ang mga money exchange na pwedeng magbayad ng contribution sa Qatar? I think we already mentioned this earlier, but just for information again, ano po ulit yung pangalan ng remittance centers? Just because they may have missed and they are listening on air at baka nalampasan po. Okay, so ulitin natin ha. Meron po tayong Aldar Exchange, Almana Exchange, Alsad Exchange, Alsaman Exchange, City Exchange, at Trust Exchange sa Beering. Okay. So those are the exchange houses or remittance And centers. Alfardan Exchange pala, sorry. All right. Right now, this one is from Emmy Dula Rivera. Sabi niya, good evening po. Ask ko lang, magkano na po ba ang updated SSS contributions ngayon? Thank you po. Okay, so last year kasi 'di ba 12% yung rate ng contribution natin. So for example, naghulog tayo dati ng 2.4, 12% yun ng 20,000. Ngayon 13% na siya. So 13% ng 20,000 naging 2.6 na yung regular contribution, and then kung meron tayong gustong idagdag for provident fund, ayan, plus 650 yung maximum. So 3,250 yung maximum natin. Here's from Mr. Francisco Palicano. Actually, it's the same question. Kasi magkano na daw every 2 years, magkano na daw po, maraming salamat. I think it's the same question. From Cirque Seneba, bakit po yung Flexi Fund hindi pa pumapasok yung 2021 interest? 2021 interest or last year? Ano ba? 2021 pa lang. Oo, kakapasok pa lang ng 2021. So, yung interest kasi natin, every month end siya nakikredit. Right. Well, from Miss Sheila Marie, sabi niya, paano po kung dati 2,400 ang binabayad, pwede ba yun baguhin sa susunod na month? Pwede namang ibaba, pero kung kaya mo na i-maintain yung maximum, mas maganda yun. Pwede naman. Pero pwedeng i-adjust to lower Kung ano yung kaya niya. Okay. And then this one is from Cleyu Nada. Sabi niya, good evening po. Baka pwede po paki-elaborate ulit yung Flexi Fund. Okay, Flexi Fund is voluntary savings program for OFW. So, once naguhulog tayo ng maximum contribution, for example, this year is 2.6 yung regular contribution. So, any amount na isasabay nila doon, at least 200 pesos pataas. Ayan, yun yung Flexi Fund. So, magkano po yung minimum? Minimum is 200 pesos 200, monthly. okay. So, yung idinadagdag mo na amount doon sa maximum contribution, ini-invest siya. Kamukha din ng Provident Fund. Pero, ang difference kasi niya, itong Flexi Fund is withdrawable anytime. Okay. Pero tax-free siya. Okay. Tax-free, and then, ayun, so, ano pa ba? May application kasi itong Flexi Fund. So, unlike yung Provident Fund, basta dineclare mo yung 25,000, included na dun yung Provident Fund na 650. Itong Flexi Fund, kailangan may application Parang sila. it's another account. Yes. Pero the same SSS number din yung gagamitin kasi sasabay lang siya sa pagbabayad ng contribution. Kapag nagbayad ka, i-mention mo lang sa exchange na
ito yung contribution mo, ito yung flexi-fund mo, ayan. So, Okay. So, lang. isang remittance pa din, Isang pero remittance ipapanote lang. mo lang doon na itong particular amount na to is for para the... sa flexi-fund. Yes. Okay. I-mention mo kung magkano yung gusto mong i-save for the flexi-fund. Right. Okay. Thank you very much for that answer. From Richard Balagso, sabi niya, ma'am, kung ako'y e-edad ng 60 years old at ako'y nabalo before ako mag-pension at nag-asawa ulit ako, pwede ko bang gawing beneficiary yung bagong misis ko? So, pwede. Kung nawalan ka na ng asawa, pwede mo i-report yung bagong asawa. Just in case, ayan, may tagapagmana ka in case. Yes, pwede naman pong baguhin ng beneficiary Pwede naman. anytime. Pero sa beneficiary po, sino po ang pwedeng maging beneficiary? Kung tayo ay single, ang primary beneficiary natin is parents. Okay. Kapag tayo naman ay married, automatically yung spouse na at yung mga anak. Paano po pag single tapos wala na rin pong parents? Kapag pag single ka, pwede ka mag-declare kung sino yung gusto mong tagapagmana. Okay. Meron kasi tayong form, yung additional ng beneficiary or E4, pwede ka mag-declare kung sino yung gusto mo. Kahit sino na po yan? Oo. Yun yung tinatawag na designated beneficiary. Okay. I-designate mo. I Kapag see. wala kang dineclare, kung sino yung close dun sa, for example, may kapatid Kapatid. siya, pwede. Kahit na hindi po siya nakadeclare as beneficiary as long as there's proof. Kung wala nang ibang nakadeclare, pwedeng sa kapatid mapunta. I see. Okay. Thank you for that clarification. From Mr. Dennis Robles, sabi niya, hello Miss Leslie. For a member to avail such benefits, sabi niyo po dapat updated ang premium payment, right? Paki-discuss po ng konti kung gaano ka-updated, like wala pong gap yung payment for a certain period, like straight year or years? Okay, so depende sa benefit kasi na i-claim natin. No? So, for example, magki-claim tayo ng mga short-term benefit like sickness, maternity. Meron tayong tinatawag kasi na semester of contingency. So, kunwari nga, nagkaroon tayo ng sickness within this semester, January to June, dapat meron tayong at least 3 months contribution noong 2020. So kung wala kang hulog ng 2020 at least 3 months, maaaring nga ma-reject yung yung claim mo. So dapat meron kang at least nahulog na 3 months nung last year para meron kang guaranteed na makukuha. Okay. Just for our last question from IZ Hernandez, sabi niya, paano po ma-retrieve ang SSS number? I lost my receipt from the previous payment. Thank you. Okay, pwede mo kaming i-WhatsApp or i-message sa email. Bigyan mo lang kami ng kopya ng iyong passport, Qatar ID, i-mention yung pangalan ng yung mother's maiden name, saka saan nag-work before para ma-check natin kung magmamatch ba yung mga information na nakalagay sa system. Right. So, actually right now, we are down to the last few minutes of the program. Is there anything else po that you would like to add at sa tingin nyo ay relevant na malaman ng ating mga kababayan dito sa Qatar? Okay, so ina-advise ko po sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Qatar, ugaliin po natin na tuloy-tuloy po tayo maghulog ng contribution kasi hindi tayo habang buhay na bata, malakas at makakapagtrabaho. Yan, kung at least meron tayong nahulog sa SSS, pagdating natin ng Pilipinas, ayan, malalaman natin na ang kalagahan, ano ba talaga ang SSS sa buhay natin. Yes po. So, yun. Especially sa ating mga OFW or overseas Filipino professionals na nandito sa Qatar, ang isa naman sa aim talaga natin or our ultimate aim actually is to be able to provide better lives for our families and ourselves din naman. And one of the things that we can protect ang future ng ating mga mahal sa buhay ay ang pagkakaroon ng katulad ng ganitong programa. Ayan. Na SSS. So just to recap, ito pong ating pinag-usapan. So ang SSS po, with or without SSS, right now, they can always apply for an SSS as long as they are not yet over the age of 60. Yes. And then, ito pong contributions, they can always go to our partner remittance centers at pwede silang mag-send anytime. And also, they can also track their payments as long as they have their online account po, 'di ba? Yeah. And they can do that, yung application na yan online din. So madaling-madali. Meron din tayong app. And of course, meron tayong mga benefits, of course, katulad ng maternity benefit, sickness, sa disability, death, unemployment, funeral.
and retirement. And also for the two other privileges na meron tayo, that's the salary and calamity loans na pwede nilang i-avail din. So, ayan po ang ating mga napag-usapan ngayon. Medyo madami. Kung meron pa siguro na pwede silang itanong, they can always contact SSS office here in Doha. And if I can just request for your contact information again. Yes. So, our mobile number is 5591-5961. Email address is doha@sss.gov.ph. Meron din tayong Facebook page. Pwede silang mag-leave ng message sa ating inbox. Okay. SSS DOHA FB page. Ayan. And then, pag magpapa-appointment, nandun lang din siya sa page namin. Just click book now. Right. Thank you very much, Miss Leslie De Leon. Right now, before tayo magpaalap, tanongin ko lang po, meron po ba kayong gustong batiin? Okay, so sa mga taga-Polo po, sa Embassy, magandang gabi po. Sa mga pinsan ko po na nandito sa Doha, Gunita family, Roel and Giselle, and then sa family ko sa Philippines and sa Taiwan, ayan, I love you all. Thank you very much po for joining us here at Usapang Qabayan. And we would also like to acknowledge the presence of the people who are working behind the scenes. Of course, our director here, si Mr. Arvin, and also ang ating mga taga-bigay ng mga questions sa akin. Kasi ang daming questions, so we needed some assistance. So nandyan si Camille, nandyan din si Irene monitoring our social media accounts. So thank you very much for always supporting us. And I do hope that you learned a lot sa gabi na ito. Of course, if you have missed some information at gusto nyong balikan ang ating discussion, you can always do so. This video will be available sa ating Facebook account. That is at www.facebook.com/Qabayan Radio 943. At pwedeng balik-balikan yan. Pwede nyo din yang i-share sa inyong mga pamilya, mga kaibigan na sa tingin nyo ay makakapagbigay ng impormasyon sa kanila. So, we would like to thank you for tuning in to Usapang Qabayan for our 3rd episode. And next week, again, I'll meet you and I'll see you for the 4th episode of Usapang Qabayan. We will be updating you on the next topic in the coming days, but of course that's going to be from 7 p.m. up until 8:30. Once again, thank you for tuning in to Usapang Qabayan's 3rd episode, and thank you once again, Miss Leslie De Leon, for joining us. Thank you din po. Stay tuned in, mga kabayan, for more music only here at Usapang Qabayan or Qabayan Radio 94.3, your home, your music. Enjoy this Saturday evening. And right now, I would like to thank you once again. My name is Kenzo. And as always, keep smiling, be blessed. Araw-araw kayod, araw-araw ipon. Proteksyon sa aksidente. Nagkasakit ako dati. Buti may SSS ako. Laking tulong sa pagpapagaling. Buwan-buwan may kontribusyon, buwan-buwan may ipon. Nung nanganak ako, laking tulong ng maternity benefit ko. Dagdag ipon ko dahil sa mga benepisyo, mas may pakinabang. May pension kami, kaya enjoy pa rin. Mabuti na lang, may SSS. Mas malaki ang balik ng kontribusyon namin. Mga empleyado, protektado. Buti na lang, may SSS.